Kumusta? Akong muli ang inyong Ate Lenlen and welcome to my channel KR Kitchen Kung saan gagawa tayo ng isang classic na merienda na gawa sa saba. Tara, simulan na natin. Dito sa ating recipe, gagamit tayo ng saba. Meron akong nabiling siyam na piraso na depende po sa inyo kung ilang piraso ang dami ang gusto ninyong gawin. Gagamit tayo ng isang bowl para paglagyan ng ating mga saba. Balatan lang natin ito at habang nagbabalat tayo, andito na naman tayo para sa ating knock-knock time, time, time. Knock-knock. Who's there? Saging. Saging who? Sa saging, ding, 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 bumili, li, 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 pi, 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 mag-shop na! Matapos nating balata na isa-isay na nating imash ang mga saging. Kaya nga pala hinog ang binili ko ay para mas madali natin itong madurog. At kung hilaw naman ang available dyan sa inyo, maaari nyo itong gamitan ng gadgaran o shredder. Nako, tiyak magugustuhan ito ng ating mga senior citizen out there. Sino ba yung mga viewers natin dyan na senior na? O yung mga bata pa pero pakiramdam eh mga senior na? Comment nga po kayo dyan. Matapos nating i-mash ang lahat ng saba, ihalo na natin ang iba pang mga ingredients. 1/4 cup ng asukal. Pwede pong puti, sigunda, or muscovado na asukal. Kung ano po yung available sa inyong kusina. At maglalagay na din po tayo ng isang tablespoon ng vanilla essence. Optional po ito ha, to add flavor lang and aroma also. I-mix lang natin ang mga ingredients, then proceed na tayo sa next step. Sinet aside muna natin ang ating mixture. Dito muna tayo sa paglalagyan ng ating mixture, which is dahon ng saging. Pinunasan ko na nga po ito bago natin isalang sa apoy ha. Siguro nag-iisip yung iba dyan kung bakit kailangan pang painitan ng apoy ang dahon ng saging. Simple lang po. Para malambot po ito at hindi na kaagad masira ang dahon. Kasi po, pag ganitong sariwang dahon, medyo malutong ito at konting fold lang, eh yun nga po, pwede na itong masira. At isa pa po, medyo maaalis po natin yung mga dumi pang nakadikit dito. Yung mga expert po dyan, tama po ba kaya yung mga pinagsasabi ko? Comment down below nga po, kung ano pa yung mga kahalagahan ng pagiinit ng dahon ng saging sa apoy. Matapos nating painita ng mga dahon ng saging, pwede na nating ilagay ang mixture sa dahon ng saging. Kuha lang tayo ng tamang amount yung hindi naman mag-overspill sa ating dahon. At saka natin i-fold if ang magkabilang gilid. At gano'n na din ang baba at itaas nito. Di ba po medyo presentable ang ating pagkakabalot? Ulit-ulitin lang natin ang proseso hanggang sa maubos ang mixture. Sa puntong ito, nagpapakulo na po dapat tayo ng tubig sa ating steamer na siya nating paglulutuan ng ating saging na saba. Matapos nating ibalot ang lahat ng mixture, ay pwede na natin itong isalang sa steamer. Steam po natin ito for at least 20 to 30 minutes. Narito nga po pala ang costing ng ating recipe. makalipas ang 20 to 30 minutes ay pwede na natin itong hanguin at ready to serve na din ito. This is it! Ito na ang ating suman style saging na saba recipe. Happy na naman po ang nanay ko. Favorite din niya kasi ang saging na saba. This time, kakaibang luto naman ng saba ang kanyang matitikman. It's about time para tikman natin ito at nang mahusgahan na. Mas sumarap ito kasi luto nga sa dahon ng saging, dagdag pa yung vanilla flavor at sakto din yung lasa na inilagay nating asukal. Siyempre, mas nangingibabaw ang lasa ng saging. Siyempre, saging nga ito eh. <laughs> Kung nagustuhan ninyo ang binalot na saging recipe na ito, please click that like button and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploads. O ayan guys ha! See you next uploads. Bye.